Hi guys! Welcome back to my channel. So as you can see, ito lang yun din yung day. Parang part 4 na din ito na video. So continuation lang. So in this video, in this content is papunta kami ng parang falls or parang ewan ko. Basta dito sa ibabaw sa Mibala, Ila Sara, Tabora. So sa may ibabaw sa may Taguluan na ata ito. Ewan ko pero andyan. Susulong kami sa may forest, so, 'di ba? Sobrang ganda, 'di ba? Ang fresh kasi maliligo sila and ako hindi ako maliligo, doon lang ako taga-bantay, taga-video. So yun lang din man yung role ko, videographer. So papakita ko sila sa inyo and yung mga daan. So yan lang guys. So ito na sila guys. So ayan na ang aming dinadaanan, si Izra. Bahalag upat naka-videohan nga same og t-shirt. Bahala mo dira. So ito yung daan namin. Struggle para lang sa falls, di ba? Mukhang falls lang. Mukhang falls lang. Unsay pangalan ato nga falls? Pampang falls. Sure, uy. Oo. Pampang falls. So ito siya guys. Struggle is real. So ayan. Ako di ko maligo. Dali-dali po. Kaya pagkatawa ko t-shirt. Ano pa kaya mag-alit ko? Nahog ng maranaw. So guys, nakalabay mi og Millions Garden sa Bulak. So tura sila oh. Bulak. So naay pink na million sa mga plantita and plantito. I love it. The garden. Ayan oh. Diba? Millions. Sobrang ganda dito guys. In a picture si Jam. Ayan. So struggle is real. Labay na mi og sangi. Lami mo spark quick. So tungas na pud ni guys. And na ay si tawag tabay. Sangi. Nailabay yung sangi. Ilay po ditong tabay sa sapa. So hello guys, just an update. Nandito na kami ngayon sa may sapa-sapa or falls. Ewan ko falls ba to or sapa. Pero ayan sila. So sila, tumatawa sila kasi ang layo na nilakad namin, almost 1 hour. Mag-picnic daw kami pero brown ang suba. So sobrang stiff ng dalan guys, promise. And ayun na sila oh. Ayun na sila ay. Ayan. So andito na kami guys. So hinahinay lang tayo sa pagbaba. So ayan sila oh. Tawa pa po. And sobrang struggle ng daan dito, promise. Hindi ko alam. Huy! Dili pa man diri. Should I expect mo mga blue lagoon? Balang di nila blue. Pinaw siya. So ayan. Daan kami dito sa kuan. Lusok pa siya. Arko. Kuratan sa arko dahil. Hindi ba malusok? Makitid na daan pero sobrang struggle. So ayan guys no. Kanang struggle kayo. Best in Curaw sad ka no. Manguwal siya. Shh! Oy! Kita lang ta, mawala may dabong. Kung may tapong katungkan ko niya. So ayan. Hi guys! So ayan. Andito na kami sa Sapa and the falls. And ang akong friendship. Right, struggle. So ayan.
So puntahan natin sila guys. Kasi dili. Pakito na to sa pagtuklaw sa Kabaw by Joe. Matagak ha. So ayun guys, naligo na sila. Sila wala pa. Dili may maligo ni pwede nila. Sila. Kalawan ba? Uy! Basta naka-perform. Kalawan na si Sal. Maligo na. Harvard na mga gabi-gabi. Ano, di ako kitang-mulong-mulong. Bawal sa masalong. Wala ka. Tugnaw na ko kayo! Tugnaw na kayo! Hindi mo ang kinabit na rin. Balik ko lang ko kayo. Tugnaw kayo! Seryoso! Nakakabay. Nakakabay. Blood card? Blood card. Mga naman na nila. Yan sa iba na beto mo na. Yan na ka. Yan na ka. Hagoyot? Cat girls and struggle. Jamaica. Utay ha. Ambak na. Shh! 17% na lang ko. Dugay kayo ha, maka full memory. Hoy, maka full memory ha. Wala. Wala na yung maambak.